Bayawak na. Sino sila? Ang mga tao rito, sila Steve. Nasa kantina, nag-i-snack. Si Ami. Si Miss Ami nasa loob kwarto ni Ma'am. Bakit? Ibigyan ko ng mga roses eh. Roses? Oo. Wala nga, di pa roses ka pa. Bakit? Bakit si Ami na anak mo? Ibigyan mo ng roses? Oo, kinuha ko Bakit? ito rin sa ano eh. Saan galing yan? Doon sa kabilang opisina, doon sa law office. Doon sa isang mesa ro kinuha ko. Kaya ka, nagnakaw ka ng rosas? Sa law office ka pa nagnakaw? Tapang mo naman. Ba't di mo pa ninakaw pati yung flower base? May pangalan ng law office nila eh. Walang yan, kung wala pala, di tinangay mo rin. Mahala tayo. Talaga, papahamak mo pa kami dito eh. Bayaw. Nanakaw ka ng bulaklak na may bulaklak, dito mo pa dadalhin. O bakit ba't mo bibigay? Crush na crush ko si Ami. Si Ami? Oo, crush ko eh. Tapang mo naman, mabigat ang laban mo doon. Bakit ka bumigat naman? Ang daming pipitsugin doon sa release, doon ka na lang mamulot. Hindi talaga. Mabigat na nga. Bayaw, talagang in love ako ron eh. Ilab eh, ako lang nga ka-engineer pa yung kukunin mo. Mabigat eh. Tsamba na naman. Ibigay mo yan, roses doon sa kanya. Oo, ha? O di, bahala ka. O di, pasukan mo doon. Huwag mo lang gagahasain, ha? Ano magagasain mo? Hindi mo kang gagahasa kasi mukha mo eh. Basta, pumumal ka, huwag mo bababoyin, ha? Bayaw, mabait naman to eh, no? Oo, mabait siya, no? Tsaka edukada yan. Kaya nga eh, ha? Hindi ka mukha mo yan. Ano na ako? Bastos. Ano pa? Sige na. Dali nga ako may nervous konti, ha? Oh. Yun naman yan. Teka, naboboso ka naman eh. Ano ba yan? Nagkapilok ako eh. Ano nangyari? Nagkapilok ako. Sama pa ng pasok mo. Boso naman ata. Hindi na maboso natin. Napilok lang siya doon. Hindi naman ako busero eh. Kevin, ikaw pa na nag-aasikaso ng mga papeles sa embassy? Ako nga. Ako. Siya nga pala. Itong bulaklak. Para Ano sa'yo, to? Miss Ami. Akin ba yun? Para sa'yo. Napaka-thoughtful mo naman, Kevin. Thank you. Lagi ang ganyan. Thank you, You're welcome. Naku, o dyan muna kayo. Sandali, pahiram lang ito sandali ha. Sige, okay. Pag-usapan na kami ni sila rito. Sige. Alika Pwede muna. Thank you. Bahala ka na dito, You're Kevin. welcome. All the time. Ayan. Yung bulaklak ko, ba't binigay mo sa kanya? Oh, hindi ba para sa kanya yun? Oo nga, dapat sinabi mo sa akin galing. Ako yung bibigay. Hindi naman tinatanong kung kanino galing eh. Ba't din sinabi mo ka hindi tinatanong? Ang dami ko sinabi sa inlab ako eh. Tapos parang lumalabas galing sa'yo eh. Nakalimutan ko. Di bale, para makabawi ka, total eh, nabigay mo na yung roses, magnanako ka pa. Pabili na lang tayo ng pansit. mga Japanese food. Ay, ganun. Mga steak kaya. Tapos sasabihin mo sa'yo rin galing. Baka ikaw pa kumain nun eh. Sige, ikaw na tayo bumili. Sasabihin mo sa'yo rin galing. Ikaw, may pera ka ba? Wala. Wala ka palang pera. Lumayas ka na nga. Pautang muna. Hindi na, magnanako. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-follow, at mag-like and share, and hit the bell button para updated kayo sa bagong video. Salamat po.